Hello, Kamato Class! Welcome back sa isa na namang pagtuklas ng aralin sa mathematics. Ano ang nakikita nyo ngayon sa ating screen? That will be part of our presentation, which is all about finding the domain and range of a function represented by each equation. At para simulan na natin ang ating discussion, alamin na muna natin ang ating objective. And our objective is to find the domain and range of a function represented by each equation. To begin, let us recall first about the domain and range kapag pinag-uusapan natin ng graph. So ito yung graph na kukunin natin ang domain and range. Sa ating previous video, sinabi natin na ang domain kapag ganyan ang graph ay domain such that x is the element of real numbers. On the other hand, kapag range naman ang pinag-uusapan, that the range or the y is less than or equal to 3. So knowing about domain and range, paano kung hindi graph ang given? Paano kung equation naman ang given? Kung equation naman ang given, let us also recall that we define the domain of a function is the complete set of all possible values of the independent variable or the value of x. On the other hand, the range of a function is the complete set of all possible resulting values of the dependent variable, or we call that as the value of y. At kapag hahanapin na natin ang domain and range of a function represented by each equation, dapat alam natin ang restriction. At may dalawa tayong restriction na dapat malaman. Ang una, the denominator of a function cannot be equal to 0. So kung fraction ang ating function, dapat yung denominator niya hindi pwedeng maging 0. Another one is that the number under a square root sign or the radicand must be positive. So inside the radical symbol or under the radical symbol, hindi pwedeng maging negative numbers. So let's begin with this example. Find the domain and range of a function y is equal to 3x minus 2. So sabi ko kanina, para makuha natin ang domain and range, ang titignan natin ay restriction. So domain muna ang una nating hanapin. So dahil kukunin natin ang domain, tignan natin kung may restriction. Sabi kanina, ang may restriction kapag fraction, kapag may denominator. So mapapansin natin, ang given naman natin ay walang denominator, so wala na siyang restriction dun sa unang condition. Sa second condition naman, dapat walang radical symbol. Kasi sa loob ng radical symbol, bawal ang negative. So hindi rin ito radical symbol. So ibig sabihin, wala din yung second restriction. So if that is the case, maybe, madali na nating makukuha ang ating sagot. Ang ibig sabihin lamang, kahit anong ipalit nating value ng x as our domain, pwede. Pwede ang negative integers, pwede ang 0, pwede ang positive integers. So kung pwede ang kahit alin sa negative, sa 0 at sa positive integers, ibig sabihin noon lahat ng real number. So in symbol, the domain or x such that x is the element of real numbers. Ganun kasimple kapag walang restriction ang function o equation na given. On the other hand,
paano naman natin kukunin ang range? So, kung range naman ang kukunin natin, kung mapapansin natin, naka-Y form ito. Nakuha ang domain or ang X. So, i-change lang natin ito sa X form, makukuha naman natin yung Y o yung range. So, copy muna natin. I-change natin sa X form. So, pag na-change natin sa X form, ito ilipat natin dito. Pag nilipat, magiging negative. Ito inilipat natin, magiging negative. So, kinopya na lang natin ito. Then, divide both side by negative 3 para ma-cancel out natin ito. So, maka-cancel out na natin ito. So, ang matitira na lang doon ay X kasi kailangan naka-X form. Then, i-copy na lang natin ito or i-copy na lang natin ito. So, X is equal to negative Y minus 2 all over negative 3. So, ngayon, ang tanong, may fraction na. So, tingnan natin ang restriction. May variable ba sa baba na pwedeng palitan ng 0? Wala naman. So, ibig sabihin, mananatili lang ang negative 3. Hindi siya magiging 0. Ang bawal lang kasi, maging 0. So, wala ulit tayo sa restriction number 1. Sa restriction number 2, kapag may radical, wala din itong radical. So, wala uling restriction. So, ibig sabihin, pwede uli kahit anong ipalit natin sa y. So, pwede ang negative, pwede ang 0, pwede ang positive. Therefore, ang range natin ay y such that y is the element of real numbers. Kasi nga, kahit arin uli ang ipalit natin. So, sana na-get natin? Okay, let's proceed with the second example. Y is equal to negative 4x plus 6. Tanong, para mas mabilis, may fraction ba? Wala. So, walang restriction sa una. Pangalawa, may radical symbol ba? Wala din. So, wala pa ring restriction. Kaya, ang domain natin ay such that it is the element of real number. So, yan ngayon yung ating magiging domain. So, sa range, i-export natin, copy natin. So, lipat natin ang negative 4 sa kabilang side. Kaya pag nilipat natin ang negative 4 sa kabilang side, magiging positive. So, ito pag nilipat natin, magiging negative plus 6. So, divide both side by positive 4. So, makakancel na yung positive 4 na mayroon tayo dito or ang 4. So, ibig sabihin, ito ay kokopyahin na lang natin. So, ito kopyahin na lang natin. So, we have that. So, may fraction nga, pero hindi naman magiging 0 ang denominator. So, wala pa rin. Pasado pa rin tayo sa restriction. Wala pa rin radical. So, ang ating range or y such that y is the element of real numbers. So, I hope nasusundan natin. Pero, mas bigyan natin ng mas mabilis na paraan para mas masolve natin. Balikan natin yung number 1 example kanina kung naalala nyo. At itong pangalawa. Parehas silang linear function or linear equation. So, kung linear equation or linear function, degree 1, highest exponent ay 1 nung ating x. So, ito yon 1 lang. So, if that's the case, maybe mag-example pa tayo ng isa. So, ayan. Ito ulit ay linear function. So, kung ito ang given, so madali na, ang domain niya ay laging ganito. So, element of real numbers at ganun din ang range, element of real numbers. So, in other words, pag nakita natin ang ating function ay linear, then immediately, ito na ang magiging domain at ito na ang magiging range. So, sana nakatulong yung tip. How about this example? Y is equal to x to the second minus 3. Linear ba to? Hindi. Kasi, ang degree ng ating function or equation ay 2. So, hindi na. So, quadratic naman ito. So, kung ito yung case natin, so kung babalikan natin ang restriction, wala pa rin siyang fraction, wala pa rin radical, so ang domain ganun pa rin. So, domain such that x is the element of real numbers. So, ganun kasimple kapag pasado sa restriction. Ngayon, paano naman malalaman ng range? So, para malaman natin ng range, i-x form uli natin. So, ang ilipat natin na ito, dun sa kabilang side. So, pwede rin naman ito ang ilipat doon at ito yung ilipat doon. Pero ito na yung gamitin natin. Then, lalagyan natin ng radical symbol, both side, para ma-cancel out yung to the second power.
So, na-rewrite natin ito na nailagay doon at saka yun doon kanina. So, pag ganito yung nangyari, mawawala na yung radical symbol, pati yung square nito. Kaya magiging x is equal to the square root of y plus 3. So, papasok na dito yung restriction. Kasi, may radical symbol na tayo dito. Again, sa radical symbol, bawal ang negative radicand. So, pwedeng 0, pwedeng 1, 2, and so on. So, para malaman natin kung ano yung pwedeng ipalit sa y, which is the range, so isosolve natin yung y. So, ito mismo, equate mo na lang sa 0. So, y plus 3 is equal to 0. Ito mismong radicand. Tapos, solve for y. So, pag sinolve for y, ililipat natin ito dun sa kabilang side, magiging negative 3. At yung value na yan na y, ang gagamitin natin. So, ang ilalagay natin, kung ito isinubstitute natin kasi dito, negative 3 plus 3 is 0. So, pwede. So, ang mga pwede, yung matataas sa negative 3. Kaya, ang magiging range natin ay, okay, so y such that y is greater than or equal to negative 3. Again, kung ano ang naging sagot dito, lagi siyang greater than or equal. Depende dito. So, tingin dito ha. So, dito, kung mapapansin natin, 1 dito, positive. So, kung positive ito, greater than or equal. So, kung negative naman ito, less than or equal naman yung gagamitin nyo. Okay, so sana nasusundan natin. So, let's see. Paano kung hindi na natin isosolve ng katulad nito, katulad kanina, dun sa linear? So, if that's the case, maybe pwede naman. So, same pa rin yan ng process dito. Dahil kahit anong ipalit, wala namang restriction. So, ang domain natin is the element of real numbers. So, paano ang range? So, para mas madali, titignan nito. Dito pala tayo, positive. So, ibig sabihin, greater than or equal ang gagamitin natin. Ngayon, alin yung ilalagay natin na katulad nito? So, ito na yung gagamitin mo, 4. So, kung mapapansin mo itong negative 3 dito, ito din yon. So, kaya ito pwede nating ilagay. Kaya, y such that y is greater than or equal to 4. Again, greater than or equal kasi positive dito. So, itong 4 na to, yun na yung nilagay natin doon. Try pa natin ang isa. Y is equal to negative x to the second plus 7. So, i-compare natin dito. Ito pa rin yan ha. So, domain, wala pa rin restriction, walang radical, walang fraction. So, domain such that we have this element of real numbers. So, paano ang range? So, kung range naman ang pagbabasihan natin, para mas madali, so, ang titignan lang natin ay ito. So, dahil negative ito, ay less than or equal. Kasi pag positive ito, greater than or equal. So, ang gagamitin natin ay 7. So, same with this uli paalala uli, negative 3, yun yun. So, therefore, y such that y or the range is less than or equal to 7. Less than or equal kasi negative. Ay, paano? Kung ganito na yung given, y is equal to square root of x. So, may radical symbol na. So, pasok na to dun sa second restriction uli. So, bawal maging negative. So, bawal maging negative ito. Therefore, ang pwede lang natin i-substitute dyan ay 0, 1, 2, 3, 4, and 5, and so on. So, ang pwedeng ipalit sa x. So, kaya, ang pwedeng maging domain natin ay 0 pataas. So, pwede ang equal to 0. Pwede rin ang mga number na greater than 0. Therefore, the domain such that x is greater than or equal to 0. Ulitin ko, yun lang ang pwedeng i-substitute doon. Paano naman ang range? So, i-exform ba natin? So, pwede rin naman ang trial and error. So, mag-trial and error tayo. Gamit ito, kasi binigay na naman ng ating x. So, ang x natin ay pwedeng 0. So, substitute natin sa 0. So, square root ng 0 ay 0. Pwede rin naman ng 1. So, substitute naman natin ng 1. So, we have 1. So, square root ng 1 ay 1. So, kung mapapansin mo, ang sagot niya ay from 0, tumataas din.
So, pataas din siya. So, therefore, ang magiging range natin ay y such that y is greater than or equal to 0. Kasi nga, kung mapapansin mo, sa 0, 0, sa 1, 1. So, ibig sabihin, pag tinaasan ko to, ginawa kong 2, mas tataas doon. Pag ginawa kong 3, and so on, tataas ng tataas yung sagot. Kaya, greater than or equal to 0. So, I hope nasusundan natin. Let's have another one. Paano kung ito na? Y is equal to the square root of x plus 3. So, para makuha natin ang domain muna tayo. So, same kanina, solve natin yung x dito. Para malaman natin alin lang yung mga pwede sa x. So, para masolve ang x, equate natin ito sa 0. So, ililipat natin ito doon. Kaya x is equal to negative 3. So, ibig sabihin yung negative 3 pwedeng ipalit. So, negative 3 plus 3 is 0. Kapag nakasolve kayo dito ng either x or y, so x tayo dito, yung magiging sagot nyo, yun yung pinakamababang pwedeng i-substitute sa x. So, dahil yun yung pinakamababa, ibig sabihin yung mga susunod ay yung mas matataas na sa kanya. Kaya ang domain natin ay pwede ang negative 3 at mas matataas sa kanya. Okay, so greater than or equal to negative 3. Okay, sana nasusundan natin. How about this one? Sa range naman tayo. So, mag-trial and error tayo. Ano yung pwedeng ipalit natin dito? So, para hindi siya maging negative. So, ang tinitingnan natin dito sagot, ha? Okay, so dahil mayroon na tayong negative 3, pwedeng ipalit ang negative 3. Negative 3 plus 3 kasi yun yung pinakamababa. Yun na yung na-try natin. At pag inad ito 0, so square ng 0 ay 0. So, pwede talaga negative 3. Sabi kasi dito yan. So, yung mas mataas sa kanya, negative 2. Try natin ang negative 2 na i-substitute. Negative 2 plus 3, that will be square root of 1. At ang square root ng 1 ay 1. So, pwede rin ngayon ito. Tumataas na naman yung sagot. Ibig sabihin, ang range natin ay greater than or equal to 0. So, sana nasusundan natin yung ating sagot with finding the domain and range. So this time, let us try to find the domain and range. I will be giving you 10 seconds. Again, pwede naman nating itigil yung timer kapag hindi nyo pa natatapos bago nyo tignan ang sagot. So the given is x plus 3y is equal to 5. The time start now. Time is up. Ano ang naging domain at range nyo? Kung ito ang inyong sagot, you are correct. Let's have another one. How about this? Y is equal to the square root of x minus 7. For 10 seconds, the time start now. Time is up. Ano ang inyong domain and range? Kung ito ang sagot nyo, you are correct. How about this one? Y is equal to x to the second minus 8. For 10 seconds, the time start now. Time is off. Ano ang inyong sagot? Kung ito ang inyong domain and range, you are correct. So I hope natuto na tayo, kamato class, when equation is given. That's all. God bless us.